Liza Smuggs tila naging acting President Umano dahil nga sa mga kilos nito na dapat ang Presidente lamang ang may kakayahang gumawa. ICC pinapasok Umano at winel campaign ni Liza Smuggs sa Malacanang kung saan ay taliwas nga ito sa mga sagot ni PBBM tuwing ini-interview na hindi dapat Umanong hinahayaang pumasok ang mga ICC dahil mayroon tayong sariling soberanya. Kaya naman, tila lahat nga ng pagdedesisyon ay nasa kamay na ni Liza sa Samantala, basahin nga natin ang ilang comments ng mga netizen. Nako, sino ba binoto ko? Si Inday, Sara at Marcos. Bakit parang si Liza at Martin Romualdez ang president at Lisa na ata ang vice? Gulo, kalilito na ang mga politiko. Nakakagigil na ang kasamaan ng asawa ng Pangulo. Kapangyarihan ay dapat na ang wakasan. Kalad ka rin palabas ng Malacanang, huwag na ang patagalin pa bago magdanak ng dugo. Ilan nga lamang yan sa comments ng mga netizen. Ngunit bago nga ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kakalimutang iklik ang like at subscribe button para lagi kang updated sa mga balita. punot dulo talaga ng lahat ng laban natin dito ay eh yung uh, acting president, okay, na asawa ni Kuting. Siya talaga ang punot dulo ng lahat dahil nga gusto niyang manatili ang kanyang pamilya sa pwesto for three terms. Uh, Naibokela na naman na yan ni Senator Aimee, di ba? Uh, Doon sa pagpupush nila ng ICC na yan. But anyway, ay ng ICC ng uh, People's Initiative. So itong ICC na ito na kung saan ay uh, tinanggap ni Bersamin sa Malacañang mga kababayan, uh, utos ni Smugs 'yan. Bakit kamo? Hindi mo, hindi ito kapasok makakapasok ang ICC o kahit sino, kahit mga ex ni Kuting. Ito ha, ito kailangan niyo malaman. Hindi makakapasok ang sinuman sa Malacañang. Okay? sa Malacanang kahit kaklase ni Marcos Jr., kahit ex niya kapag hindi, kapag, kapag hinarangan ni Lisa. Ganyan kabalahura, ganyan po kadugyot ang babaeng niyan. Walang makakapasok sa Malacanang na akala niya, pagmamayari niya, akala niya, palasyo niya. Okay? Akala nila sa kanila hanggat walang go signal ni Lisa. So sa makatuwid, mga kababayan, Itong pagpasok ng Irene Khan okay, dyan sa uh, Malacanang at tinanggap ni Bersamin na kesyo straightforward or, you know, mas madibdiban ang kanilang pag-uusap uh, ayon sa, you know, sa pinahayag nila dyan sa mga media, eh, sabi ko nga, bas-bas lahat ni Lisa yan. Imagine you, you open your mind, mga darling, mga palangga, lalo yung mga men in uniform, no? kung totoo ang sinasabi ni Marcos Jr., ni Koting ng Norte, ni Polboronic, yung Adictus benedictos ng Polboron, na sinasabi niya pag in siya ng media na, na ang kanyang opinion yung pagpasok ng ICC. Ano ang sinasabi niya? Oh, hundred times ko na yan sinasabi. You know, it's a hundred times na hindi natin dapat inaalaw itong mga, gani, mga ICC, ICC Okay, ang ICC dahil tayo ay masariling soberenya, that's BS. Kung hindi niya inaalaw, all right? Yes, Judy Ann Barkila, yes, I'm under the weather, but the weather is so strong. <laughs> the weather is still strong, darling, para sa para sa mga ano, mga uh, mga kalaban ng bayan. Mm. <clears throat> Ngayon, mga kababayan, So, lagi sinasabi ni Kuting na oh, hindi natin papayagan yung ICC. O, oh, napag-usapan na yan noong panahon ni Pangulong Duterte na hindi dapat tayo dapat pinanghihimasukan ng mga ganito-ganyan, chuchuchuchu. ba diba? Hindi pa makakapasok pa lang ang ICC sa loob ng Malacanang kung walang bas-bas ni Kuting. Hindi naman si Bersamin lang ang you know, magdadesisyon. Si Liza ang may desisyon ng lahat. So, kung liwanagin ninyo ang inyong mga kaisipan, ang kalaban talaga ng bayan, paulit-ulit ko kaya hindi ako magsasawa na araw-araw sasabihin ko, ay ang ahas na ito at saka sikuting. Kuting. So tinignan natin, sino ba itong, uh, di ba, uh, nung December, sinabi ko na may pumasok na, na, okay, December, okay, tignan natin dito ha, okay, na ICC, okay, tignan natin si ICC, ano pangalan nila? Pumasok na, alright. Okay, So, ito yung pangalan niya. Nasaan yung pangalan nun? Alright. Okay. ICC. Okay. Ayan. So, no January twenty uh, 22 na iulat ko na to sa inyo. Ah, uh, Sino yung pangalan? Malakanyang. Sa yung picture niya. So may dalawang persona, actually may dalawang may, may dalawang taga ICC ang uh, pinapasok na nga ayon, Daniels ito siya. All right, tingnan natin. Na ino Okay, ito. Si Chantal Dan. Nakita ko na palangga. Pakita natin yung mukha niya. Okay? Pina noong December pa lang, ano ba to? December ba to? Yeah. December pa lang ay pinapasok na, nakapasok na actually ang ICC na pinangunahan nga nitong si Chantal Daniels at nung Cora Prok Jordan. Ito yung mga mukha nila oh. Okay. Ayun oh. Yan yung unang pumasok eh. Okay? Sa so, yung unang pumasok. Ngayon, binayagan yang DOJ. All right? Okay, pinayagan niya ni DOJ ng Department of Justice. Pinayagan nila 'yan kasi 'yan po talaga yung utos ni Lisa Smugs. Actually nga may mga information nga ako dito, ebidensya na hindi na natin pwedeng ipakita kasi ma-detect nila kung sino ang nagbigay sa atin ng information. Okay? Na pinapasok na talaga 'yan ni Lisa. Lisa lahat ang may gawa niyan. So ngayon, itong bago ngayon na na, na in-entertain nila diyan sa Malacañang, ito si Iron Khan. Ano ba ang ano ba ang ano niyan? Ano ba ang role niyan? Okay, binasa natin yung kanyang uh, pagkakakilanlan. Sino siya? Iron Khan is a Bangladeshi lawyer appointed as of August 2020 to be the United Nations Special Rapporteur for Freedom of Expression and Opinion. Ngayon, mga ano pa palaga, sabi dito, the first woman appointed to this mandate. Ano ang mandate nito? Diba? Ang sabi dito ay ira-point siya para sa kalayaan ng uh, pamama sa kalayaan ng pagpapahayag at ng opinion. Okay? The first woman appointed to this mandate. She previously served as the 7th Secretary General of Amnesty International. She was elected Director General of the International Development. Da, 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 da. Anyway, let's just focus on the freedom of, yung kanyang mandate, freedom of expression and opinion. Nakalagay doon. So ibig sabihin ang kanyang mandato ay i itumulong internationally kung paano uh, you know i ipahayag yung ang malayang pamamahayag at ang malayang opinion po protektahan ang freedom of speech ng ating ng mga mga ba, ng mga tao di ba kung kung ano yung nasasakupan niya doon sa ICC since nag na nga tayo doon di ba wala na tayo doon and even the US wala na rin ang Uh, you know, kami dito, wala, wala na rin kami doon. So, ngayon nga mga palangga. So, bakit ang issue ngayon nitong Irene Cana na ito is about yung mga war on drugs. Okay, yung mga biktima, yung mga na ano na chugi daw, okay, na chugi no pahunahon ni Pangulong Duterte. Bakit yun ang tinututukan niya at nabasa ko na pinapakancel niya, inuutusan niya ang Bansang Pilipinas, inuutusan niya si Lisa actually, na totally i-abolish ang ntf Cup na kung saan lumalaban ito sa mga kakaliwang grupo. It just so happened na yung mga makakaliwang grupo ay kakampi ni Lisa ngayon at ni Romualdez. Nakikita niyo naman dyan sa Congress magkakakampihan sila Castro. Sino pa nagpo-push at dinadamay si Inday Sara at si Pangulong Dut well, si Pangulong Duterte, former na siya eh. So, sino pa ang nagdadamay dito kay Inday Sara? Hindi ba sila Franz Castro? Sino ba ang boss nila dyan sa Congress? Hindi ba sila si Tambaluslos? That's yung Speaker of the House. So, you connect the dots. Okay? Bakit nakapasok si Irene Khan sa Malacanang? Definitely, basbas -bas ni Lisa Smugs. Bakit ang tinututukan niya is what? I-cancel ang NTFL ka. At uh, parang ang uh, gusto niya eh, panagutin yung mga extrajudicial uh, victims daw. Ganyan, ganyan. Hindi niya trabaho, hindi niya mandato yan if you read about kung ano yung mandate niya. Freedom of expression. Dapat nga tutukan niya yung mga katulad ko, katulad ninyo na natatanggal yung Facebook page na hinaharangan ng buwaka ng inang gobyernong ito o katulad ng S7I 'di ba na uh, si uh, si uh, Doc Lorraine at saka si uh, Ka Eric 'di ba ginipet jaan ng mga buwaka ng inang kongresista Yan dapat ang tutukan niya uh, Well anyway uh, si Kamura, thank you So anyway wala naman siyang jurisdiction nga yung ICC. Wala na wala na nga tayo diyan eh. 'Di ba? In the first place, bakit nung December nakapasok 'yan? Bakit inulat ko sa inyo na si Trellianis ay gagamitin nila para mag-ikot o maghanap ng mga uh, magsusumpa uh, susumpa na si Inday Sara ay sangkot sa mga extra sa mga you know, mga Kitilan doon sa Davao. Si lahat na sinin form ko po sa inyo ay bumingo tayo lahat dito kumbaga bumingo o nag uh, naging uh, balita so yan yung issue diyan okay so itong ICC na ito pakana lahat at binubudol lalo tayo ng gobyernong ito all Jesse Lacuata, okay? Uto-uto si Trellianes. Kita mo naman si Trillanes. Okay? Nabolja ko yan. Harap-harapan dito sa LA eh. Duwag nga yan. Walang bayag puti ang itlog. <laughs> puti ang itlog. So, si Liza, okay? Kahit ano pang gawin ng mga mainstream media pag cover cover Ito, hindi ka makakapasok sa Malacanang kapag hinarangan ka ni Liza. Even ang mga classmates ni Kuting na mga babae. Even yung mga kaklase niya noong bata pa siya. Yung mga kakilala niya na tumutulong o tumulong during the campaign, pag maganda ka, palangga. Hindi ka makakapasok sa malakanyang. Kasi nukmuka ng insecure itong babaeng ahas na ito. Itong babaeng butod. Kaya nga sabi ko sa inyo, buhatin niyo na yan. So, you talk about what? Freedom of speech. Dapat nga yutong, yutong, itong Irene na itong uh, kana ito, tututukan niya yun eh. 'di ba? Kung talagang concerned siya sa Pilipinas. Pero definitely, hindi sila concerned sa Pilipinas. Concerned sila dun sa mga iuutos sa kanila or kung sino ang magbab kung, kung, sino ang makikipag sa kanila, kung sino ang gusto nilang gipitin. And it just so happened na ang gusto nilang gipitin ngayon si Inday Sara kasi nga natatakot sila na pagdating ng 2028 eh hindi matutupad yung pangarap ni Lisa at ni tambaloslos Pangarap ni Lisa na in 2034 ay mapaupo niya ang kanyang anak na si Sandra. Okay? So ngayon, mga palangga, December, sinabi ko rin sa inyo na itutumba lahat. I-try nilang itutumba lahat. Ako, number one example. SMNI, number one example. Kasi nga, gusto nilang ibagsak si Inday Sara. I, I think, yeah, nung oh, I mean 2022 sinabi ko na sa inyo na na missed si si Ahas ng text kay Inday Sara, 'di ba? Kung ano-ano sinasabi niya kay Inday Sara sa so dahil sa kalasingan niya, yung uh, yung niya or yung pang pagiging ingitera niya na forward niya kay Inday Sara yung message. 'Di ba? Sinabi ko sa inyo yan, mga palangga. So, noon pa lang, and even before pa na ma maupo si Kuting sa pambubudol, galit na galit na nga si Lisa sa mga Duterte dahil nga sa kanyang paghihiganti na hindi nga inupo si Kuting sa Department of Agriculture at uh, doon sa inihingi niyang Department of Agriculture, yung una din sa DILG. Diba? Paulit-ulit na lang tayo. Sinabi ko sa inyo yan. So, ngayon, gusto ipasara? CNN na hinto na. Yeah, I know. Yung CNN na hinto na. So, eh, hindi ko alam. Wala pa tayong puting ahas kung ano yung exacto nangyari sa CNN. Pero, uh, imagine mo, only the, the cutting administration na pasara yung, uh, I mean, na purdoy ang CNN. Okay, let's talk about that later. Ngayon, mga palaga, inday-sara gugur-guri nilisa smugs. So, kasi nga ang target talaga ni, Lisa Palanga, mabura ang mga Duterte sa usapin ng politika sa Pilipinas. Kaya naman, ginagamit niya ang pondo ng bayan para sirain ng sirain si Inday Sara. Sino ang mga kasabot ngayon ba, ni, ni Lisa Smugs sa Congress? Si Zaldico. Okay, Zaldico. Sino yan? Okay, chair ng Committee on Appropriation. Ngayon, itong si Zaldico kasabot ni tambalos los. Ngayon, mga palangga, ikaw saldi Okay? Paulit-ulit kong sinasabi, ngayon ay nag... nag sabi ko kasi sa nagre-recruit na nga sila mga kababayan na mga trolls. At isa sa ni-recruit mo Zaldi ha, yung Kalbo. Ayan si Rocky Kalbo. Ikaw Rocky, okay? No umuwi ako sa Pilipinas 2018 yata, 'di ba? Pinick up kita sa SM West. Okay? SM North na ngayon. SM West. Wala ka makain eh. Wala ka malamon. Kaya gusto mong dumikit sa mga politiko. Okay? Gusto mong dumikit sa Duterte. Gusto mong dumikit sa Marcos. Hindi ako sa nag nagkukutya dito palangga. Di ba? Wala makain yan. Nagkukumute. Di ba? Hindi naman mayaman kung umarte na akala mo mayaman. So ngayon, kinuha na ni Zaldi ko yan. Si uh, Kakiraki. Pakala natin si Kalbo. Kasi kinuha na siya si Zaldi ko, nagre-report siya, akala mo hindi ko alam. Ha? May, may mga puting asa ako din sa Congress. So ngayon, mga palangga, nagre-report siya doon at yung uh, mga imaginary friends niya. Okay? Kay Zaldi Binabayaran siya ni Zaldi sa utos ni Tambaluslos para tirahin si Inday Sara o ang mga Duterte. Kasama yung kanila mga dogyot. Si kung paano nilalapastangan ni Zaldi at ni Tambalusos, at ni Lisa. Gamitin ito mga patay guto, Okay? Na nagpapanggap na matalino, pero ginagamit ang kanilang talino sa pagnanakaw. Abangan nyo dyan, sino malapit sa Congress. Abangan nyo, araw-araw nagre-report si Kaki, ni dyan. Okay? Kala mo hindi ko alam, matapos silang mag-away ng Presidential Communications, kasi nga, nag-aaway sila sa partihan ng pera, I mean sa bayan, sa sa bribe nila, dahil yung, yung taga PCSO, sila Bukamkang, sila Patricia Martin, ay hindi sila magkasundo-sundo sa ninanakaw nilang pera para i bribe, to destroy Sara. At the end of the day, we talk about now, did di-destroy si Sara at mga Duterte. Yan, si Kalbo at yung mga dogyot vloggers na mga kadiri na sabi nga ni Puso, oh my God, kajire! <laughs> di ba? Oh my God, kajire! Yung mga, oh my God. Okay? Pare-pareho sila ni Taning, na si Taning na mukhang surot na yung sinisipsip ay burak. Kaya parang ganun. <laughs> diba? Parang ganyan. O ba diba? So sila ay mga kalaban ng bayan. Bakit? Kasi ito'y ginagamit sila ni Lisa Smugs para gurgurin si Inday. Gurgurin sa social media. And, you know, pag may pagkakataon, kaya day mag-ingat ka. Gugurgurin nila si Inday. Kasi si Inday nga ang pinaka, hindi na pinaka angat sa kanila. At dito na nga po nagtatapos ang ating video. Ayon pa nga sa comment ng isang netizen, We the Filipino people are listening, monitoring, and ready to join people's power. We must be coordinated and united in our fight against tambaloslos Los Marcos administration. Para nga po sa ating ibang viewers, ano ang masasabi ninyo tungkol sa issue na ito? Please like and comment down below.